subscribe to my channel. Morning guys, last ng snow. Tanggal tayo ng snow. Guys. Tara, pinapasok na dun. Papasok Oo nga, pasok. Pasok. Dali lang, sandali. Sige, nilalagyan ko na snow. Kapal na yung snow. Hatid lang natin si Mrs. sa work. Umaga. Kahit sa daga. Kailangan. Ayan. Ayun.
yun, magdadrive muna ako guys para makarating tayo ng maayos sa bahay na safe. So I'll see you when I get home. Alright, bye bye for now. Yun guys, nahatid na natin si Commander. Pauwi na tayo ngayon. At hindi ko lang maano yung ano dahil wala akong tagahawak ng camera. So dadep tayo ng pauwi. Sa snow. So salamat sa panonood nyo sa aking walang kalatoy-latoy na vlog. Yan, gusto ko lang naman mapakita sa mga kababayan natin dyan na paano ang dito mag-drive pagka nag-i-snow. Yan. At malamig. Ayan, nandito na tayo sa bahay. At salamat, nakarating tayo ng maayos at safe. Hindi tayo nabunggo, na disgrasyo, So, hopefully sana lahat ng nagdadrive dyan is safe. Nakarating kayo sa kanya sa inyong mga paroroonan. So, hanggang dito na lang muna tayo guys. At itong vlog na to i-edit natin. So, pakita ko muna sa inyo ang labas uli. Wait lang. Kape tayo. Ayan, mayroon na kagad na snow. Puno na snow harapan ng bahay namin. So hanggang dito na lang muna tayo. At sa muling pagkikita. Bye bye. DIY Toilets subscribe. Thanks for watching.